Hello gagayem, welcome kayong lahat sa channel ko. Tatangal daw ko sursuruan kayo nga agsao ti pinagsao ti Ilocano. Ket ti topic kayo tatangal daw ko sa basabali nga panagraman. Ngayong araw na ito ay tuturuan ko kayong magsalita ng salitang Ilocano at ang topic natin for today ay ang iba't ibang panlasa. Naalsem, maasim, nagalsem, ang asim. Nagalsem talutom nga udang, ang asim ng luto mong hipon. Nasamit, matamis, nagsamit, ang tamis. Kasing samit ti asukar iti panagayat mo, kasing tamis ng asukal ang iyong pagmamahal. Napait, mapait, nagpait, ang pait. Tarupam ket kaslaparya, nagpait. Ang mukha mo ay parang ampalaya, ampait. Nagasang, nagasang, maanghang. Naggasang, ang anghang. Naggasang datoy sabaw ti lutom nga paksiw. Ang anghang ng sabaw ng luto mong paksiw. Naadat, maalat. Nasobraam ti asin talutom iso nga nag-adat. Nasobrahan mo ng asin yang luto mo kaya sobrang alat. Natamnay, natamnay. Matabang, walang lasa o kulang sa lasa. Natamnay ti panagraman ko. Matabang ang panlasa ko. Ket kakabsat pagtungtungan tayo iti sabasabali nga sidaan or ulam tsaka innapoy or kanin. Siyempre kapag meron tayong panlasa sa iba't ibang pagkain, pag-usapan din natin ang iba't ibang luto ng kanin at ulam. No adda ti panagraman tayo iti sabasabali nga makan, pagtungtungan tayo matata iti sabasabali nga luto ti sidaan kin innapoy. Tara na, pag-usapan natin ang iba't ibang luto. Hintayon tapagtungtungan tayo iti sabasabali nga luto ti Ilocano. Ti umuna nga luto ti innapoy ket nakset or sunog. Gapo iti kaka-cellphone nakset di innapoy. Dahil sa kasi cellphone nasunog ang kanin. Pangalawa, naluyak sa Tagalog basang kanin. And pangatlo, itip or tutong. Halimbawa, uray itip lang ken digo mayaten. Kahit tutong lang at sabaw, ayos na. Pangatlo, intuno, inihaw. Nagimas ti intuno nga ikan. Ang sarap ng inihaw na isda. Dinardaraan, dinuguan. Dinardaraan nga baboy, dinuguang baboy. Dinigwan, sinabawan. Uray dinigwan lang kumanga karne ti masida. Kahit sinabawang karne lang sana ang maulam. Next, binagoongan. In Tagalog, binagoongan. Yung pakbet naman or pinakbet sa Ilocano, sa Tagalog ay pinakbet. Ang inabraw naman po ay similar din po siya sa diningdeng. Sinabawang gulay po ito sa Ilocano, binabugoongan po ito tapos nilalagyan ng toppings na karne o pritong isda or depende po sa inyo. Iba't ibang toppings po ang pwede nating ilagay dito. Okay? Okay, hanggang dito na lang po at sana abangan nyo po ako sa aking mga susunod na vlog. Pwede po kayong mag-send ng message down below at sasagutin ko po kayo once na available na po ako ulit. Hanggang dito na lang po ulit at maraming salamat po sa panonood. Thank you so much. Maraming salamat. Agyamanak.